kasi may isang beses na ang tagal niyang nagbakasyon, parang 6 months ata. Parang sawang-sawa na ako sa kanya. sabi ko, bakit ganun? Bakit parang ayaw na kitang makita? Hindi ka ba maalis? Hello, welcome back to Kuda Serye, kung saan tayo ay magkwekwentuhan, magchichismisan at magkukudaan ng about life, adulting, career, love life, kaperahan at kung ano na pa. I'm Jazz and I'm your Kuda Serye host. Kumusta kayong lahat today? Apakalamig dito, dyan din ba? At bilang napakalamig, walang relate to, ay pag-uusapan natin ang love life at ibang klase ito ng love life. Ito ay long distance relationship. Wow! At nag-imbita ako ng isang kaibigan kung saan kakatagumpay lang nila, napagtagumpayan nila ang challenge ng long distance relationship. At kakakasal lang po nila nitong July. Wow! So, ito ay aking college housemate, college friend din po from UPLB. Tatawagin ko na siya, Winnie Wek Pasok. Hi, mga ka-dusters. Dusters yung second may tricycle sa likod. Hi, Winnie. Kumusta? Okay naman. Alam niyo ba kami ni Winnie ay magkabarangay lang? Okay, pero hindi ba yung kita? Dapat pala ano na lang. Hindi pala pwede kasi nga social distance. Oo, parang gusto nga katampuntaan dyan. So, congratulations. Una, i-congrats kasi noong July lang, di ba? Ay, kinasal na po sila. Niven, shout out. Pero bago po sila na ay kasal noong July 2018, ay marami po silang pinagdaanan. Winnie, kwento po muna ang background ng inyong love story at ng halaman sa tabi mo. Parang lapit na itong halaman na to. Okay, ano ba? Love story? Oo. Na nasubaybayan din naman namin. Wah! Hindi, wait. Oh, sige. Nag-start kami, 2008, high school. High school, high school. Ah, 2008. Tama, diba? 2008 tayo. Oh, 2008 ay nag-start. Pero January kasi 2008. Ah, I'll go. Yes. Okay. So, yun. High school, magka-classmates kami nung fourth year high school. Hindi naman kami para hindi naman kami magkabarkada at first. As in, ikukwento ko simula umpisa. So, hindi kami magkabarkada at first. Meron lang kaming common friends kasi meron siyang set of friends na iba. Tapos, si Hazel tsaka si Teresa, yun yung common friends namin. Tapos, yun nga, nakakasama ko siya. Tapos, actually, yung kwento na to, yun din yung ginamit ng pare, ni Father Allen, nung kinikilala kami. Ano, never ko siya kinausap pa, basta hindi talaga kami magkakilala, hindi kami nag-uusap. Tapos, biglang isang araw, may ginagawa kaming group project. So, naka-ingensip ako. Sinipa niya ako sa likod. Parang ako doon. Ayaw ka na ikwento. Go na ako. Sinipa sa likod. So, sinipa niya sa likod. Ang expected ko, syempre, pagharap mo, magso-sorry kasi ang akala ko, hindi niya sinadya. Pagharap kong ganun, nakangiti siyang ganyan. Tumatawa lang siya, nakangiti lang siyang ganyan. Kesa pupastos tong lalaking to. Gusto ko siyang i-report nun sa DO kay Ma'am Torres. Kasi first grading pa lang, hindi naman kami magkakilala. Hindi kami nakapag-usap. Tapos sinipa niya ako. Tapos ang rude-rude. Sabi ko, eto wala ka na itong matuto ng leksyon. Sasabihan ko to sa DO. Alam niyo ni Grace Team, pinento ko yun sa kanya like after the incident. Sabi ko, parang gusto kong magpunta sa DO. I-report ko to. Kasi office, Tingin ko, inanan niya ako. Parang ang bastos niya. Sinipa niya ako. Tapos,
Nangisip ko, parang ang pabida ko naman kasi first grading pa lang, may papadio na ako. Kaya sabi ko, ay wag na nga. Inano ko na lang. Ang ginawa, ang iniisip ko na lang nun, and never ko na itong papansinin ever sa buong sem. Sem ba? Sem ba nung hal? Grading. Taon pa lang. Ayun. Yun, hindi ko siya pinansin. Pero nangulit. Doon siya nag-start. Nangulit siya. Tapos, nauso yung Andy Calls and Texas Sun. Damo yun. Oo, te. Ayun yun, high school yun. Yun, doon na. Doon na siya nangulit. Hanggang sa umabot na ng college, ganyan. Yun. Doon ko mag-start. Pero naging kayo, ay, no? Naging, wala kaming exact. Kasi January 2008, January 28, alam mo foundation day nun, di ba? Tapos nagkaroon ng marriage booth. Yun. Parang pinasal kami doon ni Father David Cornejo. Isa naming batchmate. Kinasal kami doon. Tapos parang, yun nga, dahil hindi naman kasi kami, hindi pa naman ako allowed doon mag-boyfriend talaga. So parang MUMU lang, ganyan. MUMU. Tapos, ang nangyari, ano ba nangyari? Wala kaming naging, ano, naging date talaga na naging kami. Trinity lang namin na yun, kasi doon kami kinasal January 28. Ayun, yun naging, wala kaming parang okay tayo na. Walang ganun. Walang naging ganyan. Oo nga, parang naalala ko na kahit nung first year tayo, nung kayo, pag tinatanong namin kung kayo, parang hindi rin siya, parang oo, boyfriend. Parang hindi ganun agad, di ba? Touching. Bakit? Kung mag-edit ng background. Hindi ko narinig. May try. Ay, hindi ko masyado naririnig. Okay lang yan. Okay. So, ako kasi, ayun. Nakita ko na lang, na-meet, parang di man tayo close nung high school, kahit schoolmate tayo. Parang na-meet ko na lang kayo nung college na nga, nung magkaka-housemate na tayo. Parang doon pa lang, di ba, nag-start na yung LDR nyo. Kasi LB at, saan nga si Vian nag-college? Malayan. Ay, Malayan. Oo. Saan? Malayan. Marte! Malayan. Hindi ko alam. Ayun. Yun, nag-start na nga nandoon. Pero peti-peti LDR pa lang nun. Tama ba? Pero di ba, parang may time nung high school, ay nung college, na parang umaalis-alis na siya kasi si Vian niya ay seaman. Oo. College. Ang college niya is marine engineering. Uh-huh. Tapos third year siya nag-start na sumakay. Nag-OJT siya. Yun. Doon nag-start yung LDR namin. Talaga na, todo LDR talaga na 6 months, di kami nakikita. Hmm. Tapos, uwi siya dito, 2 months, tapos sakay ulit. Yun na, yun na yung cycle. Hmm. Yun na yung cycle. Kamusta naman yung LDR? Parang madali mo ba siyang natanggap? Or nakinita mo na agad ba siya? No, hindi kasi hindi ko naman in-expect na mapupunta kami sa ganong situation nung nag-start ba kasi high school pa lang yun. Tapos nung nag-take naman nung una na alis niya, syempre yun yung shocking kasi yun yung parang doon ka tinest, doon ka talaga unang matetest kung kaya mo or kung ito talaga yung sa'yo kasi sa 12 years na kami na magkasama. 12 years na ngayon. So 4 years yung mga high school days, college. 8 years doon sa 12 years na yun, LDR na kami talaga. Mm-hmm. Dun, so yun na talaga yung cycle. 6 months, alis siya. 2 months, nandito siya, 6 months ulit, ganyan. So, ang mahirap is, mahirap sa una, ang unang struggle namin is yung time difference sa communication. Kasi, yun, magka-tie up yun lagi. Mahirap nung una kasi, nag-aaral pa tayo nung college, diba? Siyempre, daming exams noon. Mm-hmm. Tapos siya, hindi naman siya laging may internet. Lalo na dati, snail mail ba tawag? Basta yung parang mag-iingat ako sa kanya
today, ma-receive niya 3 days after. Wala pang ganun sa barcode, wala pang internet sa barcode dati. Ganun pa lang. Common yung account. Inabot pa namin yung common yung account ng lahat ng crew ng barko. Gagamitin nila yung email. Tapos 3 days pa bago dumating sa'yo. Parang ganyan. Ayun. Yun yung first struggle namin talaga. Yung time difference and communication. Kasi magkasalungat. Tapos, magkasalungat. Hindi siya. Ay ba? Ganon. Hindi siya nagtutunga. Ayun. So, yun yung first, yung unang mga first few years na LDR kami, yun ang struggle talaga. Time difference, tsaka yung communication. Kasi talagang limited lang ang internet. Hindi kagaya ngayon. Ngayon kasi mas okay na. Parang halos kachat ko siya every minute, every hour. Parang ganun. Dati talaga, yun yung struggles. Lalo kapag nagsisail sila. Ayun. Tapos, lumalalim eh habang tumatagal yung struggles. Na-realize ko na iba na nung ano, parang nag-start kasi kami, nagkaroon kami ng business. Yung Samgyupan. Parang Samgyupan, oo. Maliit lang siya na resto something, pang-canteen, ganyan. So, ano kami, yun yung first venture namin. So, nung nag-uumpisa kami, nagpa-plan, ganyan. Kasama ko siya kasi nandito pa siya. Tapos, inaabot na naman ang alis niya na hindi pa kami nag-open. So, lahat nung natitirang task, ako yung sumalo. So, yun yung parang nagbago na. Mas lumalim na hindi lang time and communication yung struggle kapag ka LDR. Andiyan na yung mga times na isip mo, ay, bakit mag-isa lang ako gumagawa? Bakit ako lang? Bakit palaging mag-isa lang ako? Parang ganyan, pag iisipin mo, bakit yung iba, magkasama sila palagi, ganyan. May choice na kung gusto mong makita or gusto mong magpatulong, andyan lang. Yan, lumalalim yung struggle habang tumatagal. Hanggang ngayon, ganun pa rin. Feeling ko nandoon pa rin ako sa stage na yun. Pero, ang naiisip ko naman na next namin na magiging struggle is how to get out of it. Lalo na pag nagkaanak. Siyempre, kahit na nasa LDR ka ngayon, tapos isipin mo, successful ka sa relationship nyo kasi magkasama kayo, kinasal na kayo, tapos parang distance doesn't matter, parang ganyan. Wala. Ang next mo isipin, hanggang kailan kami ganun? Parang ganyan, di ba? Yun yung next struggle. So, parang sa ngayon, yun yung pinapaglaanan namin ng time at saka ng effort kung papaano. Kasi number one naman na reason bakit siya umalis is yun yung livelihood ba tama? Source of income. Yung source of income niya. So, hindi mo siya maaalis basta-basta dahil kailangan mong humanap ng other sources of income para hindi niyo na kailangan maglayo. So yun yung struggle ngayon na kailangan naming pagtulungan naman. Kaya iba-iba sa stage. Nagle-level up din yung problema. Oo, nagle-level up yung ano. Ang pangat naman kung ang tagal niyo na LDR, time and communication pa rin yung problema niyo, 'di ba? Pero ganyan yun. Yun yung naging journey namin sa LDR. The struggles pa lang naman yun. Oo, pero na-conquer naman at patuloy pa rin nilalabanan mo. Siguro before, ang mga away-away nyo lang ay hindi naka-reply, yung mga ganun, no? Yung mga tapa-tapa na problema. Hindi nagpaalam pag umalis, tapos naka-shorts. Naka-shorts, hindi sinabi. Yun, iba na. Oo. Yun nga, doon ko nga na-feel na parang ay tumatanda na kami at ang mga problema na talaga yung looking forward ka na doon sa future nga na bubuin nyo together. So, di ba yun nga yung mga challenge? Parang ako naman, familiar din naman ako sa mga ganun. Parang ano din siya, hindi yung LDR, hindi lang sa jowa, pwedeng sa friends, di ba? Parang pag di kayo nagkakatugma ng oras. Ano naman yung parang favorite thing mo da LDR kayo na parang feeling mo dahil LDR kayo lang yung may ganitong keme.
ano, yung hindi mo palaging, hindi kasi ako clingy. Mm-hmm. Hindi talaga ako clingy na parang, meron lang times na parang, ay gusto ko kasama ko siya ganyan. Mm-hmm. Siyempre, maiisip mo yun kapag ka, lalo na kapag ka, kunwari magkakasama kayo, hindi na dun sa mga, ano eh, like Pasko, bagong taon, hindi, sa mga birthday mo, hindi ako masyadong emotional pagdating sa ganun. Nararamdaman ko siya kapag ka, kunwari magkakabarkada kami, group of friends, na sila magkakasama sila, tapos ako yung wala. Parang ganyan. Doon mo siya mararamdaman. So, tawag dito, ang masaya naman, ang masaya sa LDR, hindi, yung alam mo yun, hindi, parang hindi nawawala yung spark. Mm-hmm. Hindi ko ma-explain ng ayos, pero dahil hindi mo siya laging kasama, parang palagi mong parang palaging may bago kang kakilala pagka umuwi siya. Oo. Parang ganun. Parang may excited ka pa rin na, kapag bago mo siya makita. Parang oo. Correct. Oo, ganun. Yun yung feeling ko. Ano, kasi may isang beses na ang tagal niyang nagbakasyon. Parang 6 months ata. Hmm. Parang sawang-sawa na ako sa kanya. Sabi ko, bakit ganun? Bakit parang ayaw na kitang makita? Hindi ka ba maalis? Pero ano lang yun, ha? Siyempre, isayin mo lang, oh. Oo. Parang naisip ko lang na, ano kaya nararamdaman ng mga mag-boyfriend and girlfriend na laging magkasama? Baka nararamdaman nila yun. So, nung time na yun, naisip ko, ay, buti na lang kami. Parang meron kaming oras na mag, ano, parang recharge ng love for each other. Parang ganyan. Kasi syempre, pagka umaalis siya, mamimiss mo, ganyan, ganyan. So, pagbalik niya, parang honeymoon stage lang ulit. Parang ganun. Hindi, tapos yun nga, naisip ko, siguro nafe-feel, natakot ako dun sa feeling na ganun. So, ko, bakit parang ayaw na kitang makita? Parang lagi na lang kitang nakikita. Parang naisip ko, paano sila, paano yung mga hindi LDR, paano nila yung nakukup? So, may iba-iba din pala talagang struggle. Tapos yun, naisip ko, ay, one of the perks pala ng LDR, ganyan. Parang lagi kang may restart button. Parang ganun. Ayun. Tama. Anong love language mo ba, te? Hindi ko siya na-test, pero alam ko sa sarili ko talaga ako, words of affirmation. Mm. Kasi si Vien kasi, ang sa kanya, acts of service. Gusto niya lagi siyang pagsisilbihan. Ay, baliktad ba? Tama ba? Oo nga. Hindi ko alam kung ikaw magsisilbi. Oo. Parang, basta si Vien, ang gusto niya, siya yung pinagsisilbihan siya. So, ang kailangan kong love language para sa kanya is acts of service. Tama, no? Oo. Yun. Ako naman, since ganun yung ginagawa ko, ang gusto ko naman, lagi niyang ma-appreciate. So, ako talaga, words of affirmation. Tapos, kasi feeling ko may ano din yun. Oo, may effect. Effect din, oo. Mm-mm. Ayun, tapos syempre, ano, gifts kapag ka bagong uwi, syempre. Ano nga yun? Kasama yun eh sa love language, yung... Basta yun, oo, gifts ka. Syempre, ano naman? Anong college na babahagian din kami na minsan ng chocolate? Okay. Diba wa? Ano mga parents? Yung pa, ay, umuwi na si Vien, may chocolate ka sa parang lagi ko rin nga yung naririnig, te, na parang mas exciting siya nga. Yun yung parang ano niya, perks. Na mas na exciting pa rin. Parang hindi nawawala yung excitement. Parang ako nga din iniisip ko, parang medyo nakakaumay, no? Kapag yung lagi mo nga kasama. Ewan ko lang, depende rin nga sa ibang iba-iba ang jojowa. Oo. So tingin mo, yung LDR will work for everyone. Tingin ko hindi. Oo. Meron, hindi kasi eh, hindi, paano ba? Depende kasi kung katulad namin na parang, hindi naman namin, kung ako lang, I mean, parang kunwari, start ako from scratch, ayoko na LDR. Mm. Ayoko na LDR. Pero, kung kayo yung kagaya namin na, parang hindi nyo, wala sa plano nyo na naging LDR, parang, nasa sa inyo yun kung mag-work.
siya. Parang ganun. Nasa sa inyo, hindi mo siya masasabi na, lahat, hindi magagawa naman ang paraan yung LDR, parang ganun. Ako hindi ko siya masasabi na ganun. Kasi, iba din eh. Pagka nandun ka sa, pagka, masaya kapag yung, parang yung normal relationship lang din. Masaya kapag ka okay kayo. Pero kapag ka nandun kayo sa times na sobrang mabigat yung problema nyo, na ang iisipin mo, okay pa ba itong ituloy? Worth it pa ba? Parang ganyan. Na parang kung ako ngayon, kung may choice lang na si Vien is hindi malayo, hindi ko siya pipiliin. Kasi parang ayoko nang ulitin yung mga masasakit na naging na hindi naman kasi hindi doon sa ano, parang self-pity mo lalo na kapag kasama mo yung iba na laging magkasama. Parang ganyan. Parang maaawa ko sa sarili mo na bakit ganyan? Bakit parang kulang? Parang ganyan eh. Yun magiging thinking mo palagi. Kasi nga, lagi kayong hindi magkasama. Pero, kapag naman magkasama kayo, hindi mo na yung maiisip, di ba? Kaso, kung ako yung papipiliin, mas gusto ko yung hindi ko na maiisip na ganyan. Na parang, sana lagi na lang kayo magkasama. Ganun. Oh. So, hindi siya, sabi ko, hindi ako makarelate. Kasi kahit mag-isa ako, wala naman akong iniisip na, ay, nasa malayo siya. Kasi wala talaga. Oh, Diyos, continue. So, parang ang hirap nga nung may jowa ka nga. Parang, okay, may someone ka. Pero yung pagkailangan mo siya. Kasi ako, kung may kailangan ako, wala ako lang talaga, sarili ko lang. Pero, gets mo yung meron naman, pero ang layo niya. Parang ganun. Oo, yun lagi. Parang yun, ayokong kaya sabi ko, parang hindi siya mag-work for everyone. Tama, di ba? Hindi mag-work for everyone. Kasi kahit ako, kahit pa ganito nang nangyari sa amin, maswerte kami na nagtuloy-tuloy, na kinasal kami, kahit ganito yung situation, kung ako pa pipiliin, ayoko din, di ba? Kung may choice lang, given the choice na hindi kailangan na LDR kami, hindi na talaga ako. Bakit ko pa hahayaan yung sarili ko na ma-experience yung mga ganong lungkot, di ba? Ayun. Di yun nga, may mga struggles, ganyan. Pero ano yung nagpa-push sa'yo na itutuloy ko tong relasyon na ito na yun nga, nagkasal kayo. Kasi hindi naman pag nakasal kayo, tapos na yung struggles nyo, di ba? Parang hindi naman siya tuldok dun eh. So ano yung nagpa-push sa'yo na okay, eto na yun. Si Vien kasi, gusto niya talaga na magka-family. Gusto niya magka-family. Gusto niya mag-start. Kasi, parang, ang dami, naawa din naman ako sa niya. Ang dami niya kasi ding hardship sa work. Yung work naman kasi niya is, hindi siya office job. Hard job talaga siya. Kasi sa makina siya eh. Tapos, parang siguro, ay nare-realize niya minsan na parang yung pinaghihirapan niya, hindi pa siya nakapag-start ng family. Yun talaga yung nagpaano sa akin na, ito na talaga. Kailangan na talaga namin harapin yung reality na. Kailangan na namin mag-start. Kasi, hindi kami nagmamadali naman eh. Hindi kami nagmamadali na ano. Gusto nga namin as much as possible ma-enjoy namin na yung youth na kami, marami kaming nagagawa together. Tapos, kasama namin family namin, ganyan. Kaso, yun, nung parang sinabi niya yun sa akin, tanda na natin, no? parang gusto ko nang mag-start kasi, yun nga, parang pakiramdam daw niya yung pinaghihirapan niya. Gusto siyang paglagyan ng pinaghihirapan niya sa work niya, parang ganyan, na mas ma-inspire siya to strive more. Parang yun. Tapos naisip ko, yun. Parang yun yung naging ano talaga na, ito na talaga. Pero before nun, siguro totoo din yung sinasabi nilang yung itetest ka talaga bago ka ikasal. Nakwento ko na yun sa inyo nila Dwi. Kasi, yung biggest fight namin na talagang naghiwalay kami, nangyari yun before siya mag-propose. So, nag-away kami, tapos pag-uwi niya, nag-propose siya.
So ang mas ang ano pa noon, ang mabigat pa noon. Nasa abroad ako noon, tapos siya nandito. Parang umuwi siya. So galing siya sa ano niya, sa onboard. And nag-onboard siya, umuwi siya dito, tapos biglang nagkaroon ako ng schedule ng alis. So, nabaliktad yung situation namin. Siya yung nandito, ako yung wala. Tapos, feeling ko, sobra siyang na... Kasi nun lang siya, nun niya lang na-experience yun. Basta umuwi yun, lagi kami magkasama. Talagang sinusulit namin yung time na nandito siya. Kasi minsan 2 months lang, 3 months lang. Nung time na yun, parang feeling ko talaga, na-frustrate siya na bakit kasi kailangan pa umalis ka, ganyan, parang ganyan. Tapos yun, nagkalabuan kami. Yun yung naging biggest fight namin. Hindi ko rin alam kung ano talaga yung nag-trigger nung away namin na yun. Pero basta parang naisip ko, oh sige, hiwalay tayo, parang ganyan. Tapos nandoon pa ako. Tapos mag-isa lang ako. Ano po, 4 months yun eh, dadaan ng Pasko. Dadaan yung lahat ng birthday ko, Pasko. Uh-oh. Tapos... New Year, basta lahat ng mga ano, important pati ano, pati Valentine's, umabot ako doon hanggang Valentine's eh. Tapos, so break kami noon. Talagang parang ang sinabi ko sa kanya, ayoko munang magdagdag ng isipin kasi unang-una stress ako sa work, marami akong workload. Tapos yung environment mo, syempre mag-isa ka lang, nakakaano siya. Yung hindi ko naman masasabi ng mga racist sila, pero may feeling na ganun. Kasi nga Asian ka, parang ganun. Eh sila, diba? US yan, diba? Oo. So, hindi ko naman sinasabi na parang racist sila. Pero may feeling na ganun na, paano ba yun? Na ilalim ka, parang ganun. So, marami akong pinagdadaanan nun. Tapos, yun nga, mag-isa lang ako. Wala naman akong ibang pupuntahan doon. Wala naman akong... Nakilala de, oo. Nakilala. Tapos mag-isa lang ako. Tapos biglang binibigyan pa niya ako ng mga... Parang binibigyan, ang nangyari kasi yun, binibigyan niya ako ng mga reasons to doubt. Na feeling kasi nasadya niya. Na, kunwari, magiinom siya, ganyan. Na feeling ko, sinasadya niya talaga, na para mag-isip ako, parang ganyan. Tapos, para gustuhin kong sabihin na... Ah, uuwi ako, parang ganyon. Get? Tapos, parang bumigat siya, ano lang yun eh, simpleng away lang yun. Tapos bumigat siya, hindi ko alam kung ano yung nag-trigger. Hanggang sa hindi ko na siya, hindi na kami nagkibuan. Parang, umabot din ata sa months na hindi kami, na-break kami talaga. Tapos, naisip ko nun, parang, may chance, andun yung chance ko na mag-explore to parang... Oo. Kasi mo? Kasi break kayo eh. Oo, kasi break kami. Tapos, ang tawag dito, mag-isa lang ako. Parang ganyan. Tapos nasa ibang bansa ka pa? Nasa ibang bansa ako. Parang, ang free. Pero nung andun na, na parang sabi ko, parang hindi ko kayang gawin. Parang ganun. Hindi ko kayang gawin kay Jen. Tapos yun, eventually, nagbigay siya ng ultimatum. Paalis naman na siya. Nandun pa ako, paalis na siya. Kasakain ulit siya ng barko. Nag-chat siya sa akin nun. Kasi hindi na ako nag-uusap eh. Pero nag-chat siya. Hindi ko na lang pinapansin. Kasi nga, ayaw ko ma-stress. So yung huli niyang chat, yun lang yung napansin ko. Kasi ang sabi niya, aalis na daw siya. May schedule na siya ng alis. Sabi niya, pag ako umalis dito nang hindi pa tayo ayos, talagang wala na. Sabi niya ganyan. Sabi ko, okay lang sa akin kasi parang nakaset naman na yung utak ko talaga na basta maitawid ko lang yung 4 months na okay ako. Ibig sabihin, okay na ako. Pwede na kita talagang i-let go. Ganyan. So, yun yung sagot ko. Tapos, hindi ko alam kung ano nangyaring magic na parang nagkausap na naman kami ng parang kami lang, parang walang nangyari. Bumalik na lang siya bigla sa normal na parang hindi parang kami na ulit na parang hindi, parang ganun. Yun. Tapos bigla ko naisip, feeling ko tinis talaga ako noon na ni Lord na parang yun yung naging test para masabi ko na
si Bian talaga yung papakasalan ko. Parang ganun. Oo, te. So, hindi ko may dadating talaga na ganyan. Kasi, tapos kasi eventually, pagka-uwi ko nun, nag-propose na siya. Nung nandito na kami parehas. Yun, nag-propose na siya. Tapos yun na, nagdire-diretso na. Hindi mo siya masasabi na, ano mo yun, parang during that time, hindi mo maiisip na yun na pala yun. Pero maiisip mo na lang na, ah, siguro yun na talaga yung nag, parang yun na talaga yung sign na. Oo, na siya talaga. Yun oo. Ang galing, no? Parang, ang dami ng test. Ang daming test. Ang daming exam. Joke. Pero may final pala na yun talaga yung magpapasabi sa'yo na this is it. The one says. Wala pa namang naitetest. To, mag-ano tayo looking forward na sa future. Parang syempre feeling ko naman naisip mo na rin na after ng wedding, magbibuild na kayo ng family. Parang ready ka ba dun sa ano na magpapalaki ng mga anak na parang yun yung naiisip ko lagi din eh, kunyari. Kumari may nang kekemerot na ano, Fedi LDR. Parang ang hirap lang. Yung pagpapalakahin mo yung mga anak mo nang ikaw lang mag-isa. Kasi, ayun, anong ano mo doon? Alam mo, hindi namin siya agad inisip nung kami. Oo, hindi namin siya inisip agad kasi ang yun nga, naging focus namin, gusto namin magkapamilya. Parang ganun lang. Mm. Yun lang. Pero hindi ko, parang yung logistics noon na, oo nga pala, paano yun? Pag umalis siya, di mag-isa lang ako. Paano yun? Paano ko aalagaan yung bata? Parang, sinong makakasama ko? Yan, ngayon pa lang siya nagsisink in. Mm-hmm. Ngayon pa lang siya nagsisink in. Ah, paano kaya namin ito paplanuhin? Ganyan, ganyan. So, sa ngayon, wala akong maiisip na pwedeng i-suggest dun sa iba na parang iniisip pa paano nga kapag ka ganun. Ang masasabi ko lang siguro, ano, parang learn as you go. Kasi wala eh, hindi ko rin naman masasabi kung mali mo naman biglang magkaroon ng ano, ng miracle na hindi na pwede, na hindi na kailangan ni Vian na umalis. So, meron, okay na kami kasi lagi na kami kasama. Parang ganun. Pero yun, wala pa kaming naiisip na magiging problema kung tungkol lang dun. Parang feeling ko magagawa ng paraan naman. Oo, matututunan mo nga along the way na na-experience mo siya, no? Kwento mo nga yung parang ang dami niyong struggles bago kayo ikasal. Eh di ito na nga, gusto niyo nang ikasal. Di ba ang dami niyo rin pinagdaanan bago matuloy-tuloy ang kasal. Let's go, kwento. So, nag-propose siya May 2019. Tapos, yun nga, so May yun. So, ang balak namin talaga is January. Kaso, nalit ata siya ng sakay. Kasi gusto namin itapat dun sa January 28 na date. Yung yung anniversary namin ng high school. Oo. Nag-marriage booth. So, yun. Kaso hindi kasi siya kaya kasi yung sakay niya, ang uwi niya is around February. Hindi siya abutin talaga. So, ang nangyari, nag-adjust kami ng April. April 17 dapat. Last February, umuwi siya. So, nakaplan na eh. Nagplan na ako simula after nung proposal niya, nag-start na ako magplan, mag-check ng mga suppliers, ganyan. Mm-hmm. Tapos, dumating siya February. So, madaling-madali kami, kumuha kami ng damit niya, mga sing-sing. So, inayos din namin pagkadating niya. Biglang pumutok yung taal. Hindi ko una eh. Pumutok yung taal. So, although yung church namin, nasa ano naman siya, na Subo. So, hindi naman talaga siya totally affected. Kaso yung venue namin sa Twin Lakes, malapit siya sa Tagaytay. Mm-hmm. So, yun yung parang, affected, oh. Oo, yun yung affected. So, nung una, dasal-dasal kami na sana hindi matuloy. Kasi di ba ano pa lang yun? Phreatic explosion pa lang ata yun. Hindi naman talaga siya nag-erupt.
So, ang dasal namin, sana yun na lang, huwag na mag-erupt. So, thankful, hindi naman na, parang kumalmas na sa taal. Pagdating ng March, doon naman pumasok yung pandemic, yung COVID. Nag-start na ng lockdown. So, March yun, di ba? Nakalatag na kami lahat. Nakavisit na kami actually sa mga ninong-ninang. Tapos, nakapagpatahin na kami ng mga damit and all. Tapos, pero dapat, di ba? Oo. Kasi, a month before ng so 17, March 17, in-announce yung NCR down. Doon nag-start. Tapos, yun, parang ako, hindi ko alam, ang initial reaction ko talaga is to postpone. Kasi natatakot ako, not just for ourselves, pero dun sa mga bisita na, syempre, parang kahit na sabihin mo na, hindi, ituloy na natin, nakakahiya sa mga bisita. Yun kasi yung tendency ng iba, lalo na yung mga mas nakakatanda. Kasi nasabihin na. Ako naman, ang isip ko, ayoko namang ilagay sa alanganin yung mga bisita na parang mapapa-oo na lang sila para maka-attend. Pero deep inside, ayaw din nila kasi natatakot sila. Kaya ang initial reaction ko, postpone muna natin kasi hanggang maging safe lahat. So, ayun na nga. Ang nasa isip na namin noon na reschedule date ay next year na. So, yun, nag-stop kami talaga. Totally stop kami ng pag-aayos. Pati yung mga ano, pinahold namin lahat ng mga pagpapatahin ng sa mga abay. Tapos yung mga suppliers, sinabihan na rin namin na cancel muna. Pagdating ng June, kasi ang schedule ng alis ni Vien was July 2020. So, kailangan namin nagpa-risked ng kasal namin for next year. So, nag-ayos kami ng June. Para sa kasal namin next year. So, anong nangyari? Nung nagtanong kami, sabi sa church, ano ha, hindi pa rin sure na baka next year hindi pa rin pwede yung mga big weddings, ganyan, limited pa rin yung mga bisita, ganyan, parang nagpauna na sila na hindi, wag niyo i-expect yung planano yung wedding na matuloy kahit next year kasi nga hindi natin hawak yung mangyayari. So ang syempre kapag ikakasal ka, ang gusto mo talaga, ang number one mo is maka-attend lahat ng gusto mo maka-attend, di ba? Kaya bigla ko naisip noon, sabi ko, Vien, ba't ganun? Parang mag-aantay tayo for next year. Tapos, ganun din naman ata. Hindi rin naman pala sigurado na lahat makaka-attend, ganun. Ano kaya kung mag-intimate wedding na lang tayo, na tayo-tayo lang na wala tayong ibang aabalahin, wala tayong ibang ipuput sa risk. Sabi ko ganun, mga pamilya-pamilya lang. So yun, doon kami nag-decide na, sige, ituloy na natin. Total, nandiyan naman na lahat. Idiretso na natin ngayon kung sino man yung nandiyan, kung sino yung mga wala, mag-celebrate na lang tayo pag okay na lahat. Sabi namin ganun. So binigyan, parang nag-check kami ng dates kasi ang date kay Vien ng alis niya ay July end. So, mga last week ng July. So, ang tinignan namin date is middle para naman meron kaming 2 weeks na magkasama man lang. So, napili namin July 18. Nag-start kami lahat ulit ng preparations mga July 1. So, 2 weeks. Basta 2 weeks lang. 2 weeks lang yung inabot. Nag-expire kasi yung license namin. nung nagpa-risked kami ng July 18, hindi namin na-realize na expired na yung marriage license. Yung marriage license as ano ha, huwag mo ipapa-expire pagka ikakasal ka na. Noted. Ang hirap! Ang hirap mo. So, yun yung number one namin. Expired yung marriage license namin. So, inayos namin siya. Tapos, ang release daw niya is, so, ang kasal namin is Saturday, July 18. Ang release daw niya, Monday. So sabi ko, hala, i-release yung license natin Monday, tapos ipapasa pa namin ulit yung mga requirements kasi yun yung huling requirement, yung license para ka-i-interview ng pare
para ka magkumpisal, ganyan. So, Monday namin yun inayos. Tapos yun nga, Tuesday, nabalita namin na ano, sarado yung health office, city health office. Oh. Eh, ano yun? Requirement yun sa simbahan. Kasi hindi, ayaw nilang tumanggap ng walang ganun. Kasi kami yung first wedding ng Kaderwega after pandemic. Wow. Kaya talaga ang higpit nila sa requirements. Oh. Sa suppliers, siningan kami ng health certificate. Oh. And nag-close nga yung ano, nag-close yung city health office isang buong linggo. Buti na lang nakahanap kami ng paraan. So, Tuesday yon. Wednesday is 15th ata, 15, 16, 17. Oh, 15th yon. Eh, di ba si, ano, di ba ang IATF nag-re-release ng panibagong parang ano, kung MDCQ, DCQ, every 15th of the month, eh, 15 and 30, every 15 days. So, nagdasal kami noon na sana hindi i-ECQ kasi tumataas yung sa Batangas, no? Sabi ko, shoot, baka mag-ECQ, eh, GCQ noon. So, pag ECQ, bawal na naman yung gathering. So, buti na lang, hindi naman siya in-ECQ. Tapos, yung 16, ang nakakaloka nung 16, na-receive ni Vian yung email ng office nila. Ang alis niya is 18. July 18. Yung kasal namin. Nakakainis. So yun, nun talaga natigilan ako. Sabi ko, parang ayaw tayong ikasal. Sabi ko, anong gagawin natin? Parang ayaw tayong ikasal. Eh, 16 na, no? Naayos na namin lahat. Nasabihan na ulit namin na itutuloy namin yung kasal. Sabi ko, paano na? Sasabihin ko na naman hindi tayo tutuloy. Eh, 16 na. So, ang naging decision na lang namin, sige, kung ano man mangyari, basta magpapakasal tayo ng 18. Kung after ng wedding, kailangan kong umalis kagad, aalis na lang ako. So, yun, ganun na ngayon nangyari. 18, kinasal kami ng morning. Natapos yung program ng mga 4 p.m. Tapos, umuwi kami sa Batangas, sa kanila, nang nakarating kami mga 5 siguro. 6 p.m., umalis na kami papuntang airport. Hinatid na namin siya. So, walang money mo na nangyari. Kaya nga, Diyos ko. Ang hirap nyo na kapag sima, na parang hindi kontrolado. Hindi mo hawak yung office nila. Pero buti na lang, gabi yung flight or in-arrange nyo na gabi na lang? Gabi talaga. Pinapapunta siya ng tanghali. Kasi, di ba, required magpa-swab test bago umalis. Kailangan niyang, hindi swab test. Parang, ano ba yun? Rapid. Basta, pagpasok mo na, ano, i-quarantine ka pa ng, basta meron silang procedure na gagawin. Kailangan mong pumasok na mas maaga sa airport. So, ang nangyari, nakiusap na lang siya doon sa office nila na hayaan mo nang matapos yung kasal bago siya umalis. So, ayun. Kaya, ano, gabi na siya umalis. Hmm. Pero, tapos yun, ang nangyari no, nandoon lang ako sa parking. Nagaantay lang kami. Kasi, may paasa pang nangyari na may mali sa documents nila. Mali yung date ng alis nila. Hmm. So, kami, nagdadasal pa kami doon. Kasama ko si mga mag-parents niya. Sabi ko, sana ma-cancel kahit isang araw lang. So, inantay namin hanggang 12 a.m. ng July 19 na. Inantay namin siya sa airport kung lalabas sila kasi nga may mali sa documents. Wala talaga. Pinaalis na sila. Pinaasa lang ako. Alam mo yung hindi ko pa kita matatanong ng kamusta ang buhay ng mag-asawa. Kasi, hindi mo siya din talaga na-experience ng... Kailan na balik ni Vin? Never. Malapit. Parang ano, bigla tuloy ako ding nalungkot nung sinabi mo na hindi kita matatanong. Kung may nagbago ba? Parang na-feel mo ba na? Oh, okay. Ako. Sorry. Bad ko. Sorry, mali. Parte, parang si Chris Akin. Baka maiyak ako. Pili ko kung magkarap tayo, nampas mo na ako. Kaya ka tayo naghahampasan na. Kasi feeling ko, Winnie, parang ikaw, at least, ano naman,
kasi ngayong pandemic, ang dami rin nag-break, di ba? Kasi ng mga hindi sanay sa LDR, parang siguro ikaw, dead man natin. Sanay. Parang dead man mo na yun kasi nga parang sanay ka na sa galon. Pero dun din matetest eh kung ikaw, alamin mo rin sa sarili mo nga kung carry ba sa'yo yung ganung ano, situation o hindi. Pero baka iba-iba nga rin tayo. Kasi feeling ko ako, hindi ko kaya. Feel ko lang naman. Kasi parang quality time din ako. Pero, hindi, klinika kasi. Ano? Alam ko na klinika. Ano? Klingi. Klingi. Oo, te. Kahit sa friends eh, klingi din ako. Pero feeling ko kapag ka siya talaga, naniniwala din ako dun eh. Kapag ka talagang kayo talaga. Mm-hmm. Parang kahit anong struggle yung, kahit anong ibigay sa inyong pagsubok, kung kayo talaga and meron kayo talagang total trust sa isa't isa, talagang kayo talaga. Sa tingin mo, te, ano yung naging secret nyo para matagumpayan niyo yung LDR? Ako ano, tingin ko kailangan talaga complete trust sa isa't isa. Yun lang talaga yung secret. Kasi hindi mo siya laging makikita eh. Hindi mo rin siya laging mababantayan. Hindi mo rin masasabi na susundin niya lahat ng mga bilin mo. Talagang magtitiwala ka lang. Talagang sugal siya kung LDR talaga. Kasi yun nga, kung hindi man naman siya pagtitiwalaan, sino pa, di ba? Ano pang dahilan bakit kayo nagsasama? Eh, given na yun lang talaga yung magpapasurvive sa inyong dalawa na alam mo na nagtitiwala ka sa kanya na hindi kanya lolokohin, tapos siya din. Nagtitiwala siya na hindi mo siya lolokohin. Yun talaga, trust lang talaga. Wala namang recipe for paano mo masasabi na magiging successful kayo eh. Talagang ano lang, tiwala lang na hindi kanya lolokohin. Eh, di ba ang mga seaman pa man din ang ang parang stereotype na sa kanila yon na seaman loloko. Pero may sinabi ka nun sa akin before, naalala ko na parang kasi di ba nung parang may sinabi ka na eto, basta hindi ko makalimutan na sinabi mo to. Na parang, hindi ba nung parang ano sabi mo, di ba seaman din yung dati kong kaneme, tapos sabi mo nun, ano, parang dapat nga parang nagstay siya kasi yung mga seaman ngayon, parang nahihirapan silang makahanap ng love. Oo, na talagang loyal sa kanila. Parang, yung ang tingin natin, di ba sa mga seaman ay sila yung manloloko, pero parang on the other side pala, sila yung nahihirapan na lagi sila yung naloloko, ganun. Hindi ko makalimutan na sinabi mo yun eh. Para naalala ko na sinabi mo yun sa akin dati. Kasi, mas mahirap kasi sa kanila eh, na makahanap ng parang madali sila makahanap ng mga ipifling nila, ganyan, ng mga hindi seryoso. Pero yung seryoso sa kanila, na hindi kasi siya madali talaga na pagdaanan, na hindi sa inaangat ko yung sarili kong upuan, tama ba? Hindi sa ganun. Pero mahirap talaga naman kasi talaga siya. Lalo na kung yung babae yung naiiwan. Kasi mas fragile ang babae. Mas parang lagi kasing ang tingin kasi sa lalaki, siya yung nagdadala ng, kunwari, pamilya. Pag pinag-usapan natin yung pamilya, yung lalaki yung nagdadala ng pamilya. Mas, mm-hmm, mas fragile ang babae. Kaya, bibihira yung makakahanap sila ng babae na okay lang sa kanila na laging wala sila, na independent, na sila yung magdadala ng pamilya, maingay na yung ulan. Hindi mo. Teen, lakas nga din ang ulan dito. Oh, continue lang. Yung mga babae naman na yun nga, yung sinasabi ko, complete trust lang talaga.
kasi ano eh, wala kayong ibang pangahawakan kundi yung salita ng isa't isa eh. Hindi mo naman pwedeng laging tatanungin yung kasama niya, ano, lumabas niya ba kayo? Nagpahinga ba to? Natulog ba to? Hindi mo naman laging matatanong na ganun. Yung parang it's your word against his word eh. Parang ganun lang. Kaya talaga magkikiwala ka lang para mag- Oo, bawal praning talaga. Yung parang hindi ka pwedeng sobrang praning kung ikaw ay LDR. Kasi makakaano eh, makakadagdag pa siya sa burden mo. Mm-mm. Actually, yun ang natutunan ko din. Na kapag ka meron kang doubts, i-put mo na lang to rest. Kung hindi ka naman din, wala ka naman din solid evidence, parang gano'n. Alam mo yun? Yung iniisip mo lang, nakapag mo lang. I-put mo na lang sa rest kasi mas makakadagdag, mas makaka-apekto siya sa'yo kaysa sa kanya. Sa well-being mo. Kasi yung dumadagdag siya sa pain eh. Dumadagdag siya sa pain na mag-isa ka. Naiisipin mo na ano kaya to, nag-rolo ko kaya to, ganyan, ganyan. Dumadagdag lang siya sa pain na mag-isa ka. Kaya ako talaga, pinuput ko yun to rest. Kapag may issue ako na feeling ko talaga merong basis, saka ko lang siya binibring up. Otherwise, wala na. Sinasantabi. Pag feel, parang feeling mo na. Pero sabi nila, ano daw, malakas daw ang talagang kutob ng mga girls sa ganyan, no? Parang iba daw ang gut feel. Minsan daw ipagkatiwalaan din. Anyway. Din naman talaga. Yun nga, depende sa sitwasyon. Kasi, like, kunwari LDR kayo. Depende sa sitwasyon ng LDR, ha? Kasi kami naman, yung kanya, nasa abroad siya eh. Tapos, syempre, work siya. Minsan, hindi naman kami nagpapanagpun ng schedule na, which is hindi naman na nagiging issue ngayon kasi nga matagal na kami. Pero alam mo yun, yung sa halip na yung oras nyo mauubos lang siya sa parang walang, hindi mo walang sense. Pero yung sa halip na ipag-away nyo, magkamustahan na lang kayo, parang ganyan. Pero kung may iba namang situation na feeling mo talaga, meron. Baka nga, meron pa. Oo. Alam mo, Winnie, hindi ako masyadong makarelate. Charot. Pero marami ako napulot na pwedeng dalhin sa mga susunod na episode. Then, ang mga experience. Ayun nga yung mga secrets. Kung paano. Feeling ko marami pa rin naman kayong pagdadaanan. Marami pa rin ano kasi newly married. At tama na. Newlywed. Pa kayo. Congratulations again. Baka may mga ano, gusto kang i-shout out. Shout out to G5 House at ang inyong bouquet na ay, yung pa pala yun. Oo nga. Parang kami din, no? Nasad din kami na hindi kami mga kapunta. Pero, nung wedding mo, pero ano, parang at least, parang happy din kasi naipush pa rin. Saka, doon ko na-realize din na hindi mo din kailangan ng maraming witness, maraming tao para sa wedding. Parang kung ang gusto nyo talaga naman i-magkasal, maging official, edi yun yung important talaga. So, parang naiintindihan naman namin. Tapos, ang dami ko ding for this year, ang dami ko ding mga ma-attendan din na kasal kasi parang nag-decide sila na ano, intimate wedding. So, parang okay, sanay na po mga house na hindi makaka-attend. Sa kasal ko na lang. Dito, blessing in disguise din yun kasi alam mo, ang laki ng, wag na nga, ang laki ng tikid ng wedding ngayon kumpara sa mga plano mo. Kasi, tapos bigla mo marirealize after na, hindi ko naman pala kailangan gumastos ng ganung kalaki para maikasal. Mm-hmm. Wala na, parang i-realize system din. After na nung way, parang after thought na, hindi naman pala natin kailangan na, parang na-achieve naman natin yung gusto natin mangyari na maganda yung wedding rights natin, feel natin, parang ganun. Tapos kasama natin yung mga pamilya natin, kumpleto, ganun. Parang hindi na siya magmamatter after ng wedding. Oh, so, yun nga eh.
Yung mag-iimbita ka lang ng mga ano, pagkatapos kumain, aalis na, hindi pa tapos ang program. Parang sayang naman ang naipaghanda sa catering. Di yun nga, parang iba-iba rin din kasi ng gusto. May mga babae rin naman na sobrang gusto malaking wedding. No, pero parang at least nga dito mo na-realize na yung ano yung talagang important lang ang maikasal. So ayun, Wek, thank you for joining me today. Wala akong masyadong ambag kasi wala naman akong experience sa LDR na relationship talaga na kiremerut. Sa mga friends lang. Tapos parang medyo sanay na rin pag malalayo sa friends. Ayun nga, parang it will ano take time and your effort para ma-maintain yung mga relationships na LDR. At ayun, mga kakuda, thank you for listening. If you like this episode, please follow Kuda Serye on Spotify. You can also watch this video on YouTube. Just subscribe to my channel, Jazz Aberilia. And you can also follow Kuda Serye on Google Podcast, Apple Podcast, and Anchor. At meron na rin po tayong Facebook group kung saan pinagkukudaan natin ang mga pinagkudaan natin dito sa mga episodes. So join our After Podcast Kuda group. At meron din tayong Instagram at Kuda Serye. Ang dami kong hanash, Wek. So thank you again, Wek, for guesting. Magbabay na tayo sa mga Jasters. Bye, Jasters United. Bye, Jasters Batangas. Thank you, Wek.